Welcome po ulit sa aking mga lutong pacham. Ngayon po ay tsatsambahan natin gawin ang one of the native food ng Philippines, which is ang bibingka. Bago po tayo magsimula, bigyan ko po kayo ng short trivia about bibingka. Meron din palang bibingka sa Indonesia. Akala ko sa Philippines lang. Traditionally, ito ay niluluto sa clay pot with banana leaves. Noong October 9, 2007, gumawa po ang Ilocos Norte ng longest 1 kilometer long na bibingka and expecting a Guinness World Record certification. Alright, simulan na tayo. At ito mga kailangan natin. Rice flour, glutinous rice flour, coconut milk, butter, fresh milk, young coconut, cheese, eggs, sugar, and baking powder. Joke lang po yung fresh milk dyan. Una kong gagawin is bibiyakin ko yung niyog kasi mahirap ata itong gawin. At ito yung kinalabasan niya. Ang galing, di ba? Ganito ko yan ginawa, guys. So ngayon, in a mixing bowl, ihalo po natin yung 2 eggs at saka 4 tablespoon ng sugar. Pwede po kayong gumamit ng brown sugar if you want. It's actually fine kung white lang din yung gagamitin nyo. Hahaluin lang natin ng mabuti hanggang sa mag-dissolve yung sugar. Lalagyan po natin ng coconut milk, tapos mix lang din natin ulit. Mas maganda pong gumamit talaga ng fresh coconut milk, pero dito kasi ito ang pinaka-convenient bilhin sa supermarket. Ihalo na po natin yung butter, tsaka yung rice flour at ang glutinous rice flour. Kung wala kayong glutinous rice flour available, pwede ring rice flour lang, okay na. Haluin lang po natin ng mabuti hanggang sa ma-achieve natin yung texture na hinahanap natin. And by the way, yung buong measurement ng ingredients natin ilalagay ko po sa description below. I-set aside lang natin to so we can prepare the banana leaves. Nilaga ko na po to sa mainit na tubig para po hindi madaling mapunit. Gayahin nyo na lang po kung paano tinupi-tupi kasi ang hirap pong i-explain sa Tagalog. Gagamit din pala tayo ng hulmahan. At dahil wala ako niyan, ito ang naisip ko kanina. Ito po ang gagamitin kong hulmahan. Isang thin can ng juice drink. Bubutasan at hihiwain ko lang siya sa gitna para naman ma-drain natin yung laman niya. After po ma-drain yung laman, guguntingin lang natin para mahati natin sa dalawa. Extra careful lang din tayo kasi matulis to. So ito na nga yung ating improvised na hulmahan. Ilalagay lang natin yung mga ginupit nating dahon. Siguraduhin lang natin na walang butas o punit yung dahon para hindi lumusot yung mixture natin. So nakagawa po tayo ng 6 na hulmahan out of the tin can at ilalagay na po natin dito yung mixture para simulan na po nating iluto. Huwag po natin masyadong punuin yung hulmahan kasi alam ko tutubo pa to. Next is lalagyan na po natin ng scraped young coconut. 3 po yung lalagyan natin. Tapos yung kabilang 3 is lalagyan din po natin ng cheese. Oops! Tatapon pa. Comment po kayo sa baba kung tingin nyo ay mali yung ginagawa ko. Okay, so na-preheat na po natin yung oven. Ilalagay lang din natin dito yung hulmahan natin. Isa-set natin yung timer into maybe 15 to 20 minutes. But in between, check nyo lang din po kung luto na ba siya o hindi. Yan, tumunog na. Ibig sabihin, luto na to. Pero bago natin kunin, check muna natin kung luto na ba talaga siya.
So mukhang luto naman kaya tanggalin natin para matry na. Excited na ako. At ito na nga. Hindi po siya katulad nung mga nabibili ko sa labas na may biyak-biyak sa taas. Pero medyo maliit din siya. Pero tingnan natin yung texture kung nakuha ba natin. So far parang okay naman. Luto naman yung loob niya. Tikman natin kung anong lasa nito. Kasi sa forma, wala siyang forma. Kaya yung lasa, tingnan natin kung tama ba. Cheese flavor po itong una nating titikman. Malasa po yung cheese. This time, titikman naman natin yung may buko. Texture is okay. Just that medyo basa sa loob kasi siguro sa buko. But yeah, tikman natin. Masarap siya guys. Overall, pwedeng-pwede na. Nagsalang din po ako ng isa pang lutuan. Pero hindi na dahon yung ginamit ko kasi wala na akong dahon. At ito na yung final look ng mga nagawa ko. This is the expectation versus the reality. Hindi tayo tsumamba sa forma, pero sa lasa, pwedeng-pwede na. Thanks for watching guys!